What is up guys, it's Outerm Brick Studios again and welcome back to another unboxing video. The package coming from our sponsor Tech World. But before we start the unboxing video, don't forget to subscribe and hit the bell icon for more updates and upcoming video soon. Wait, mega shout out to our friend at Jeffrey Flores. Thank you for your support, brother. Thank you for your 1.5 year service, trooper. Underkids. Tutulong kami kuryente. Nagbablog si Kid. Ha? Nagbablog? Ano ba yan? Log of order? Unboxing. Galing sa sponsor to eh. Libre na. Saka matulog. Kwarto na kayo matulog. Sa kwarto. Dito muna matutulog sa dalawa. Ngayon pa kayo may kape. Dumi lang kayo kabigay ng Olympics sa mga pag-ibig. Sa kwarto na kayo matulog. Bago ko mo. Yung gano'n kayo dun, anong oras mo ito? Gambe. Unboxing. Ha? Shooter ka pala. Kita ko 3 points Dalawang beses Siyempre, walang kupas. Dalawang 3 points yun Kaya may shampoo ka pa sa bulsa. Shampoo ba yan? Hindi, ano yan? Tsaka? Isniga na kayo may may sapit din kayo. May tulog. Layo ka din ang nilipatan nilam. Nanay puro Dapat hindi dun. Layo. Gusto mo balikan na muna ron. Masundo kita ate Dayan. Ha? Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Dati gusto mo. Ba't ayaw mo na ngayon, May? May liga, di ka makakanood mga laro. Sige na, pumasok na kayo ron. Bruno. Pagka ano ko lang ang cellphone, uwi na rin ako. Sa kwarto ka na gusto mo, tignan mo. Kung may pwesto ka dyan, tabihan ka na. Pwede daw. Ito kayo. Saan ka? Ha? O tignan mo may pwesto ka rin. Hindi yan. Mo na lang ano yung pagpapalala. Nagbiro ka lang yun. Ba't inaano siya niya? Ano? Ito sa tingin, si Westport. Ay, ginamit yung, hindi naman yung alam din na nagamit yung tiwala yung Tito Salting. Muna sa pawis. Hindi nagpaalam.